what's up guys? Samahan niyo ako sa aking little garden. So meron tayong mga ha-harvestin ngayon na mga long beans. At saka yung ibang mga halaman, ipakita ko sa inyo yung mga taniman ko dito. So instead of mga plantito at plantita, so yung tinanim ko ay mga gulay. So ayan, so, let's go! So ito guys, oh. Ayan. Napakalaki yung mga bunga ng mga long beans. So i-harvest na natin ito. So tingnan nyo guys, sobrang laki at saka sobrang haba ng mga long beans na itinanim ko. So ito, this is my first harvest. Ayan. So totoo naman talaga itong sinasabi nila na pag may tinanim, may aanihin. So, may pang ano na ako dito, may pang breakfast ako dito. Alam nyo ba, guys, na ang ginagamit ko dito is organic fertilizer. So, hindi ako gumamit ng mga commercial fertilizer. Ang gamit ko lang is yung organic. So, kung gusto niyo malaman yung mga sekreto, pwede ko rin i-share sa inyo. Gagawa na ako ng video siguro. Basta, ito yung resulta ng paggamit ng mga organic fertilizer. Sobrang dami ng bunga nila, oh. Tingnan mo. At saka sobrang lusog ng aking mga tanim. Yung ating harvest for today. So at least no, na kinabangan ko na yung aking mga tanim na long beans. So after 2 or 3 days, I can harvest again. So itong na-harvest ko, this is my first harvest. So kung titingnan nyo guys, yung aking tinaniman is not actually flower pots. Or ito yung tinanim ko lang is mga sako kasi marami akong mga sako sa semento. So yun, ginamit ko upang gawing taniman or garden pots. So ayan. Ang hawak ko guys, ito yung alagbati. So bago lang itong tinanim ko dito, pero nakapag-harvest na rin ako. Ang sarap ng alagbati, no? Gawin siyang pang sagol ba ng mga tinola. So ang sarap nito, tinolang manok, tinolang isda. Ayan, napakarami dito yung tinanim ko. Kaso I think twice na ako ng harvest dito. Ito naman guys, yung aming lemongrass. So marami kaming lemongrass dito. Tsaka yung mga bagong tanim ko dito, oh, nandoon pa guys. Yung nandoon pa yung lemongrass sa doon. Ay, yung mga bagong tanim na rin akong mga lemongrass doon. Ayan naman guys, kung gusto nyong magluto ng talbos na kamote, marami ako dyan dito sa bahay, sa munting bahay namin. So ito, just beside our kubo, nandito yung napakaraming kamote. No, at saka guys, marami rin akong mga naitanim na kamote sa sako. Ito naman guys, mga tanim ko dito ay mga kamote. No, na kamote na isinilid sa sako. So this is my experiment. Sabi nila, mas mabuti raw na ilagay sa sako yung kamote. Tapos yung mga
Yung unod sa kamote, nandun na lumalaki, lumalago sa sako. So, I'll share to you later on pag marami na akong mga harvest na kamote dito sa sako. At eto naman guys, ito yung aking kalabasa. Oh, so, yan, pwede na itong i-harvest. Marami ng bunga itong kalabasa ko dito. So, I think I can harvest this one for i-mix natin para sa ating lulutuing masarap na ulam. Fresh na gulay. Ito naman dito guys, ito yung mga tanim ko na atsyal at saka kamatis. So medyo maliit pa, kaya hindi pa ako nakapag-harvest. Ang ito naman, ito yung tinatawag nilang sibuyas. So may tinanim ako dito mga sibuyas, dahonan at saka yung sibuyas na ganito. Doon may tinanim akong ahos. So kompletos, ricados na yung ating bahay kubo dito Ito naman guys, yung mga tanim ko dito, mga bago pa lang to. So ito, ano ito? Ampalaya or bitter gourd. At saka ito naman yung mga tanim ko na Chinese kangkong. At ito naman yung sikwa. Sikwa ang tawag sa amin. At saka may mga bagong tanim ako dito guys na ibang mga tanim, malunggay, marami diyang malunggay. So siguro mga 2 to 3 months from now, marami-rami na rin yung mga maha-harvest natin nang galing sa ating munting garden. Ang ating video sa araw na ito. Again, maraming salamat sa panonood. Gusto ko lang i-share sa inyo, baka gusto nyo ring makakuha ng mga idea na kahit nasa tahanan nyo lang kayo, kahit dahil lockdown ngayon, pwede kayong magtanim. You can still be productive in spite of the problems that we have, the pandemic today. So yan, pwede nyo gawin yan sa bahay ninyo. Kung may mga areas kayo, kung wala kayong areas, pwede kayong maglagay ng mga pots, no? Yan, garden pots. Kayong gumawa ng sariling mga pots, kagaling sa mga plastic bottles. So, maraming pwedeng gawin sa gardening. Ika nga sabi nila. So, we can actually grow our own food. Diba? Na hindi na kailangan nating bumili ng mga pagkain. Katulad nito, mga long beans at saka iba pang mga halaman or vegetables na pwedeng kainin natin. At saka yung mga vegetables na kailangan ng ating katawan. No? Again, muli, this is Sir June and thank you. Bye-bye!